Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Underneath the city lights, there is a world few know about, where rules don't apply, no, and you can't keep a good girl down. Club looking for a good time, gonna make that shake that money on a dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. Baby, don't just come to life. Under the spotlight, all the girls wanna fall in line. We say, hey, here come the ladies, about to give a little show. Hey, here go the boys, he gonna show a little more. Hit it up, won't let you rest. Hit it up, this is not a test. Hit it up, gotta give me your best. So get your ass up, show me how you possess. Hit it up, won't let you rest. Hit it up, this is not a test. Hit it up, gotta give me your best. So get your ass up, show me how you possess. A little bit of naughty, it's a little bit nice. She's a whole lot of glam, sweat, sugar, sex, spice. Thank God it's Friday mga kabalitaktakan. Ako, nasan yung dalawang kasama ko? Yeah, good morning, Focus na good focus morning. sa pananood. Grabe naman. naman. Thank you to our intro. Sino ba ang ating mga dancers Yan. for this Yan. morning? Pakilala naman Oo kayo. nga. Ayan. Hello po, good morning sa lahat. Ako po si Camille Batallones, intern po ng UPAN. Yes. Isa rin po akong intern from University of Pangasinan. My name is Alec Ralusyan. Ayan po. Ano yung dance na ginawa nyo? Ano yun? Actually po yung dance na yon is from our equivalence concert ng first year. Wow. So, sa ulo pa rin po namin. Oo. Ayan mga ka-MB, kaya sila may dance number dahil ang iba sa kanila ay huling araw na nating makikita. Yes. Oo. Ayan, kaya mamaya magchika-chika tayo. Alright, sige, thank you mamaya. so much. Thank you very much. Thank you! Ayan! Thank God it's Friday mga kabalitaktakan. Isang panibagong araw na naman po ang ating pagsasamahan. And tatapusin natin ang linggong ito with good vibes. Napapangunahan ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Yes. 107 days to go. Pasko na. Ako talaga yung taga-countdown dito. I will keep on track. Kasi malapit ang magpasko pero hindi namin kayo iiwan kahit pa natapos na ang linggong ito. Kasama ang raketerang Momshi Sheki. Walang iwanan sa pamilyang ito. Yan ang pangako ng inyong dynamic trio. Ngayong umaga, makakasama niyo po ang inyong gentle giant, Charles Limon. Yes, and there's a lot of ways for you to watch your morning barkada gamit ang TV ninyo. Kung free TV lamang ang gamit, carry yan. Kung antena, ipihit lang sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman na kasama ang kakabit ang Digibox, scan your channel number at mahahanap nyo kami either the GNN channel or Highland TV, and depende po sa channel number ang location nyo. Ayan. Pero doon sa ayaw pumihit-pihit at ayaw munang mag-riskan ng kanilang mga television, and tinatamad na kaupo pa or nakahiga pa pauwi, papuntang trabaho or whatsoever, pero hawak nyo ang inyong mga cellphone and you're connected to your Wi-Fi and data, pwede nyo po kaming mapanood sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page. We have the same live stream sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. You can also follow and visit our Instagram, TikTok, and Twitter, which is still RNG Luzon. And meron din po kaming website, rngluzonph.com, kung saan nag-upload po kami ng mga good read articles and stories na pwede nyong bisitahin. RNG Luzon, nag-isa, wala nang iba. Yan, nag-isa, wala nang iba. And thank God it's Friday para po sa mga nagbabalak na magplano na ngayon ng weekend or outdoor activities. Nako, bago kayo lumabas, atin munang silipin ang ating weather ngayong weekend dito sa ating weather update ngayong September 9, 2022.
Sa ating weather update, mga kabalitaktakan, patuloy pa rin po nating binabantayan ngayon si Bagyong Inday. Kung saan lumakas pa po ngayon si Bagyong Inday. At kaninang alas 4 ng umaga, huling namataan po ang mata nito, 870 kilometers east of Central Luzon. May lakas po ito na 85 kilometers per hour na lakas ng hangin at pagbugso na aabot na po sa 108 kilometers per hour. Si Bagyong Inday po ngayon ay patuloy pa ang paglapit dito ho sa parte ng Isabela, pero inaalis pa rin ho ng pag-asa ang posibilidad na maglandfall ito sa anumang parte ng kalupaan dito sa Pilipinas. Sa ating weather update ngayong mga kabalitaktakan, generally fair weather ang asahan natin dito ho sa Northern at Central Zone, and dyan ho sa parte ng Visayas nga lang ay mayroon pa rin tayong mararanasang pag-ulan dahil dala po ito ng Intertropical Convergence Zone. So magdala pa rin po tayo ng pananggalang sa ulan. And dito din, pagdating ho ng hapon. So yan, ingat-ingat po tayo. Ayan, no? Hindi talaga humuhupa mga kabalitaktakan itong ating paring maganda. Maganda para sa akin kasi I love this kind of weather. Yes, Parang tamang-tama. alam mo yung inspire matulog. Especially that today is a Friday na alam natin tomorrow we have all our time to sleep. Pero ang isang hindi pa humuhupa po ay ang banta ng COVID-19, which is why Department of Health po ay kanila pa ring iginiit ang pagsusuot po ng face mask, ang mandatory face mask, despite po itong recommendation po ng IATF na gawin na itong optional. Yes. Siyempre, ang face mask kasi ay parang for 2 years, for almost more than na ba? More than na kasi it's 23 years na COVID-19 nga eh. started at 2019. 2020. Actually, December 2019, it Yes, started tama. COVID-19, and then, ibang dumating ito sa Philippines. Our first case was January 2020. Yes, and after that, nagbago na po ang ating buhay. Sabi nga namin kahapon, magdala ka. Maiwan mo ng iyong cellphone, maiwan mo ng iyong wallet, wag lang ang iyong face mask. And again, DOH po reiterated that we still have to use our face mask, and despite the recommendation of optional. Sabi nga ni Ma'am Shisheki, okay lang going optional kung lahat po ay bakunado na. Pero kung Yes, matitigas tama. ang ulo, siguro wala tayong karapatan na mag-demand na, ay naku, bakit may face mask? Ayaw naman nating magpabakuna. At least nga tinanggal na yung face shield kasi ang Yes. mas Oo, mahirap grabe naman yung face yun. shield. It Yes. means lang, Morning Barkada, pag marunong tayong sumunod sa mga ganito, we Yeah. can prevent the spread of COVID-19. And speaking of prevention of COVID-19, Morning Barkada, nakita nila that to their surveys, ang college students natin are most likely to have a severe case of COVID-19 because of their Bakit? age bracket. Oh. Yan kasi according to research, marami po kasi sa ating mga estudyante, 77% of them are already at least fully vaccinated with the first, second, and the first booster, and HCI personnel po ay tumaya na sa 90% for their primary series. Mababa na ang classification natin sa mga regions in terms of number of cases of COVID. So more regions now are in low risk classification according to Sir Solante. And earlier, DOH has said it affirmed the benefits of face-to-face classes in the learning process of HCI students. Kasi Morning Barkada, in most of the universities ngayon, they are allowing, and there's a mandate already na pwede na pong pumasok face-to-face ang mga estudyanteng Kahit walang hindi vaccine. pa bakunado. Naglabas na sila ng guidelines for them. Again, fortunately, most of the students naman are vaccinated. Mataas po ang numero ng mga estudyante natin. So again, still, pag-iingat pa rin naman ang gusto natin dito. Even before naman face-to-face classes, kahit nung enrollment, kahit elementary, yung mga Pwede. bata natin, pwede silang pumasok kasi nga kapag di bakunado, hindi pwedeng pumasok. Ano yun meron tayong Discrimination. we have our rights naman to choose. Ayan. So, maliban po sa pagtaas ng kaso ng COVID-19, kinababahala po ngayon, ito pong inaasang or pag-oversupply ng mga gulay dito sa ating bansa. Partikular na ho ang repolyo at saka bawang. Yes. Dahil kahapon nga po, sinisi po ng Department of Agriculture ang mga magsasaka dito sa ating bansa
dahil sa nararanasang supply. Nako, sinisisi po ngayon ni DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban ito pong mga magsasaka dahil nga din naman sa sobra-sobrang pagtatanim ng hindi plinaplano ang kanilang marketing. So sinabi po niya, and I quote, "They plant crops but they don't think about the market for their harvest." So yan po ang sinabi ni Yusek Panganiban. So particular po na bumagsak itong presyo ng bawang at saka repolyo. Particular itong bawang dyan ho sa isla ng Itbayat sa Batanes. Nag-oversupply sila. Tapos yung viral na video din na kumakalat sa online, itong pagtatabas or paninira ng isang magsasaka ng kanyang cabbage kasi 5 pesos per kilo lang daw mabibili. So nako, iniimbestigahan po ito ngayon ng Department of Agriculture and sana po wala na sanang masayang ng gulay kasi sayang din naman para sa ating mga marami-raming mga Pilipinong nagugutom tapos ang mahal-mahal ng bilihin, 'di ba? Personally, I do not believe that it's the marketing, yung problema kulang nila, sa oo. marketing. I think kapag hindi naman siguro kumukuha ang bansa natin ng mas maraming mga produkto mula sa ibang mga bansa, mas mabebenta yung atin. Kaya lang finifeed kasi natin ng mga imports from other countries. So siguro grabe naman. Bakit mo sisisihin yung farmers natin? Or balanse. Kaya nga nagkaroon tayo ng first Filipino policy from our president. I forgot the president na. Pero siya kasi in-urge niya na first Filipino policy muna. First Filipino policy muna na we have to make sure that the locals are being encouraged na sila yung pagbilhan natin. Alam niyo ba, Morning Barkada, isa pa, rearing towards the tourism recovery naman tayo. We've won not just one, not just two, but 3 awards from the World Travel Awards. Alam niyo ba, Intramuros being one, ang nakilala po siya. At ang dami niyang tinalo, Morning Barkada, Intramuros being the Asia's leading tourist attraction, bagging it out. And ang nominees po dyan, ay nako, Taj Mahal lang naman, Angkor Temple in Cambodia, a Great Wall of China, Halong Bay in Vietnam. Isa pa, we have won Asia's leading beach destination 2022. Boracay again. Yes, tinalo natin ang India, Indonesia, Malaysia, Sri Lanka, Thailand, and Vietnam. And also, lastly, we've won Asia's leading dive destination 2022. Alright, ang saya naman ito kasi more reason for us to be here in the Philippines. Sabi nga nila, discover Philippines, breathe the Philippines. Wow. And more reason, another reason naman po para umakyat sa Baguio ay ang pagdami po ng ating mga murals kasi magdadagdag po sila mga kabalitaktakan ng smoke-free mural. This is along Bocaucan and Nagilian Road, no? Meron kasi dito yung isang malaking wall and balak po nila. Actually, this isn't just a wall Alam niyo yung sa mga paradahan ng Palatridan. Ayan, yung malaking wall na yan ay gagawin po nilang mural na magpapakita ng pagiging smoke-free po ng Baguio City because we know that here in Baguio, meron tayong ipinapatupad na bawal po ang paninigarilyo in public and even nga sa mga private na roads, no? Mga barangay, kung yung mga nais na dyan, bahala kayong maghanap kung saan kayong lugar. However po, ang mga kasama po, if I may read po, para hindi tayo magkamali, ang mga kasama po dyan ay ang Public Order and Safety Division, Health Services Office, Smoke-Free Unit, Pasacalye Group of Artists, Boys and Paint, Baguio City Police Office, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Barangay Camp Allen, and General Services Offices. And nagsimula na po actually noong August 31. Wow! O diba yung nila, simpleng advocacy nila before to paint mural one at a time. Ito lumalaki at lumalawak na. And ang dami pong nagbe-benefit to this kind of mural paintings. Congratulations po to our local artists. Yes, congratulations. And speaking of congratulations din sa lahat ng mga nakiparticipate kahapon po dito sa 3rd National Simultaneous Earthquake Drill na isinagawa dito sa ating buong bansa, particularly dito din sa Cordillera, wherein recently nakaramdam tayo ng magnitude 7 na lindol dyan ho sa probinsya ng Abra. So, kahapon nga po, tulong-tulungan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagsasagawa nitong National Earthquake Drill. Alam mo, napaka-timely din nito, So, kailangan din nating maging prepared at kailangan wag tayong magpanik kung mayroong lindol. So, pakiramdaman lang natin, wag tayong magpanik, duck, cover, and hold. At isaalang-alang ang ating kaligtasan sa tuwing mayroong mga ganito
itong hindi natin alam kung kailan darating na mga kalamidad. Oo, ayan. Lalo na kasi face-to-face, no? Yes, yung mga tama. estudyante, alam nila, pero we're re-equipping them para alam nila talaga yung tamang proseso. Kasi minsan, Pag nag-worry ka na eh. Oo, pag nandun andun ka na na. talaga, honestly, tayo din naman, no? Minsan yung Parang- presence of mind mo. Oo. Nung lumindol nga dito, fun fact, si Ma'am Shisheki, nahanap ako kahit nasa harap na lang ako. Oo. Walang Pero- presence of mind. Oo. Kailangan Sorry yun. na, kailangan ko kasi talagang mahanap siya kasi talagang worried ako kasi nga siya yung unang umakyat. Pero Morning Barkada, una din dito sa syudad ng Baguio City ang our Baskers community. Mamaya, we have our guest from the Alab Dance Community and Baguio Dance Community dito live na live rin. At katanungan din tuwing eleksyon, paano kapag disqualified ang nanalong kandidato? Sinong uupo, ang vice mayor, second placer o ang third placer? Naku, malalaman natin yan mamaya pag-uusapan natin. Kasama natin si Attorney Elenita Julia Kapuyan Tabangin. Ayan, ng COMELEC. Oo, pero bago ang lahat ng yan, alam nyo ba, hindi pa rin po humuhupa ang pagkauso ng photography. And meron po tayong makikilala ngayon. And tutok lang panoorin natin ang kwento ni Alec Ralustian. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ng batang 90s Parang ating ang imahay Ang batang 90s filthy Di ka magsisisi, promise Sa filthy ng batang 90s Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Oras po natin na alas 7:33 na ng umaga. Gising bangon-bangon natin ngayong umaga. Pag-uusapan naman natin ang voters education sa ating mga kababayan ngayong umagang ito. And upang ating malaman ito pong iba't ibang mga patakaran, paano kaya kapag natalo ho ang hindi qualified na disqualify ang nanalong kandidato, o kaya sino ang uupo? Naku, yan yung pag-uusapan natin. Napaka-interesting yan. So ngayong umaga makakasama natin ulit si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan. Good morning, Attorney. Good morning, Mr. Charles. Good morning po sa lahat ng ating viewers, RNG Luzon and Channel 44 Highland TV.
Ayan. I think ngayon ma'am, maglalabas po kayo ng inyong book. Ito po ay ukol sa iba't ibang voters education. Ano po ngayon itong ilalabas natin, Atty.? Opo, yung title po ng aking book ay Insider's Notes on Election Laws. So, ang book launching niyan is next month. But there is a chapter dyan po sa aking book na yan na nakalagay the theory of the second placer. Opo. So, the theory of the second placer speaks about yung pong may na-disqualify na kandidato. So, first placer siya, pero he won in the elections. So, the person who won in the elections, who received the highest number of votes, must be proclaimed. Siya dapat yun, di ba? However, merong mga causes na siya ay madi-disqualify. So, pag na-disqualify siya, who will take his place? So, mag-aagawan niya 3 tao. The first placer, the one who won and was proclaimed. The second one is yung pong second placer, the person who placed the second higher number of votes. And then, the last one is the vice. Yung susunod, by theory of succession or principle of succession under Section 44 of the Local Government Code. Yun, okay ma'am. Kasi kakatapos nga lang nitong election ma'am, may mga, meron tayong mga local examples. For example, dyan ho sa bayan ng Aguo, kung saan nagtutunggali itong si Erigel at si Buma. And dito din, kung hindi ako nagkakamali, natonin, kung saan 3 yung vying kasi na-disqualify yung nanalong mayor. Ano po ba yung grounds natin? Bakit ho na-disqualify? At meron yung mga ganitong nangyayari po? Opo, I think sa Paracelis po tayo nangyari dyan sa Mountain Province. So, kung gusto nyo po na second placer ang magte-take ng place, kung gusto ng second placer na siya magte-take ng place, ang dapat pong i-file ay Section 78 of the Omnibus Election Code, which is a petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument citing may depekto yung citizenship mo, residence, natural born citizen of the Philippines, you do not possess that, or you are not a registered voter, conviction of a crime, or you are underage, masyado ka namang bata, no, tumakbo ka. Pwede yan. Pero, ang effect nito is you are treated as though you are not a candidate at all kung mag-succeed ka dyan sa Section 78. And then, because your certificate of candidacy is a mere scrap of paper and you are not treated a candidate at all, therefore, ang second placer ang magte-take ng place mo. Classic example niyan is Tagolino versus House of Representatives Electoral Tribunal 2013. So kung maalala nyo, discuss ko yan nung panahon ni Sir Dobie at ni Gracia Pantasio noon. Meron itong si Richard Gomez who ran for Congress. Congressman sa Leyte. Pagkatapos, nag-file ng disqualification under Section 78 yung kalaban. Second placer yun. Pero siya, talagang na-disqualify kasi resident naman siya ng Eastwood daw. Hindi siya resident ng Leyte. So talagang natanggal. Pero sinubstitute siya ni Lucy Torres Gomez. Substitution is another matter whether that's valid or not. Pero ang pinag-uusapan natin is Section 78 of the Omnibus Election Code. So ang nangyari na disqualify. Tapos si Lucy Torres Gomez ang nag-substitute. Yung second placer, dapat siya talaga ang papalit. Kasi ang treatment niyan is you are not a qualified candidate. There is no candidate at all. Your COC is a mere scrap of paper. Pero there was only 3 months na lang. March, April, May, June bago mag-assume na naman yung bagong congressman. So, hindi na siya nakaupo, naging bakante yun. Same with yung Makiling versus Comelec. So, meron itong second placer, siya rin yung nag-take ng place nung first placer because si Arnado, the one who won, used his yung US passport niya. Again, for around 4 times. Na nag-take na siya ng oath of allegiance in the Republic of the Philippines and yung affidavit of renunciation, na-file na rin po niya yun. Complete naman. But that is in accordance with Republic Act 9225 or the Citizenship Reacquisition and Retention Act of 2003. So, okay na yan na pwede kang tumakbo kahit dati kang US citizen or any other citizen. Yan yung requirement under Republic Act 9225. However, ginamit niya ulit yung kanyang US passport. So, mga around 4 times. So, na-nullify na ngayon yung kanyang kinuhang oath. Therefore, disqualified siya. So, ang nag-take ng place was the second placer, si Makiling.
However, meron itong kaso na under yung bang 2007, which was a local case dito po sa Bugyas. So, Reverend Father Nardo Kayat versus Thomas Paliling Sr. Ang nangyari dyan, convicted siya for a crime, itong si Reverend Father Nardo Kayat. And then, na-filean siya ng disqualification case under Section 78. So ano siya, na-disqualify talaga. Pero ito ang kondisyon. Para ma-disqualify ka and the second placer shall take the place of the first placer, dapat po yung kanyang disqualification case must be filed before elections. Second, it must become final before elections. So naging final yan yung kanyang decision na disqualifying him April. May yung election. So talagang second placer ang nag-take ng place para mabuo niya yung term. So hindi na siya nakaupo talaga doon. Yun yung resulta niya. So when can the second placer take the place of the first placer? If the action that was filed is under Section 78 of the Omnibus Election Code. Yung sinite ko kanina. What about the others? For example, Section 68, yung overspending, for example. Naka-disqualify dahil you overspending. can always file yung mga election offenses under Section 68, which is an election offense, and at the same time, a ground to disqualify. But you cannot take the place of the person who vacated the position. Hindi mo makukuha yun. So paano uupo, ma'am? Kailangan para maging second placer ang uupo doon sa lugar ng first placer who is disqualified, Section 78 dapat ang i-file mong kaso. Hindi Section 68, which is yung mga grounds na overspending, yung bang nagsira ka ng mga campaign materials, and then nag-violate ka ng mga, nag-vote buying ka, vote selling, mga ganun-ganun. Yun yung mga election offenses na nakalagay doon. Same procedure din with quo warranto. For example, nanalo na, nag-proclaim na. After 10 days from date of proclamation, you file a quo warranto case questioning the eligibility of a candidate. For example, nanalo ka, pero the second placer will not take the place of the first placer. Succession na yung mangyayari dyan. So you have to distinguish. Only under Section 78 na pwede kang mag-take over as second placer. And when you file an election protest. All the rest, succession yan under Section 44 of the Local Government Code. Okay, sige ma'am. Ma'am, for example, itong si Juan de la Cruz, tumakbo siyang mayor and kalaban niya si Juan de la Cruz II. Pero si Juan de la Cruz hindi siya naka-attain ng kanyang certificate of residency sa isang bayan na tinatakbuhan niya. And then noong nanalo siya, siya yung nanalo. Pero yun nga lang, question ng COMELEC, itong certificate of residency niya. Paano yun, ma'am? Kung ganyan, under Section 78 of the Omnibus Election Code, maghihiring muna sila. So uupo muna yung nanalo. It's good na natanong nyo yan. Kasi ilang years naman yun na nakaupo siya. Baka sabihin nyo, dahil because of yung katagalan ng hearing process natin, then mag-issue sila ng resolution, tapos mag-a-appeal pa, motion for reconsideration, appeal, and then aabot tayo ng Supreme Court, matatagalan pa yon. So, kung tatanungin nyo yung nangyari doon kay Makiling case, sa unang kaso niya, mga April lumabas yun, June na yung next term. Oo, ng bagong mayor. So, nakaserve na siya ng around 2 years and 9 months, mga ganun. Even if disqualified siya, nakaupo siya. Yan. Number 2, dun sa pangalawang case, 9 months before, bago siya na-oust. Iyon. Tapos yung sa ibang cases, tulad nung kay Lucy Torres Gomez, nakaupo pa siya hanggang March, bago June na nag-turn over na ng responsibility sa bagong congressman. Iyon. So, sino ang panalo ngayon? Sino ang dehado at sino ang most advantageous? Siyempre, sa lahat ng mga kasong ito, ang most advantageous pa rin ay yung first placer. Kasi habang pending yung iyong disqualification case, matatagalan pa yon, makakaupo ka pa rin. And then, yung pong magte-take ng place mo, makakaupo ng a few months na lang. Pero that was not the ruling before. So, nung 1992 and 1995, before 2007, yung kay Reverend Father Nardo Kayat case, meron pang naunang case, Labo versus COMELEC 1992 and Labo versus COMELEC 1995. Ang nangyari po doon, hindi nakaupo talaga yung second placer na si Luis Lardizabal na Lolo Mayor, and the other one sa 1995 case si Ortega na dating councilor natin. Why? Because sabi, you are just a second placer.
as against yung votes daw ni Ortega na around 14 to 17,000 votes ng Baguio City, doon sa 27,000 votes ni Labo, you have not achieved the plurality of votes of the city of Baguio. And therefore, you are not a winner. You are a loser. So, dati, nung panahong yan, the second placer can never take place doon sa first placer. Pero ngayon, pwede na. Pwede na. Because of yung case of Reverend Father Nardo Kayat at saka yung Makiling and the Kapitan case na sumunod na. Iyon. Balikan ko lang, ma'am, yung book na to. Ano pang ilang volume na po to? And ano na po yung actually, mga this is only the first volume. The first lahat po volume. ng mga kaso na na-discuss ko sa Regional News Group Luzon from the beginning, nung November 1 ba yun? 2020. Na-discuss ko, I compiled them and I placed them, naging libro siya, then humingi ako ng copyright and lahat po sa National Book Development Board, sa National Library of the Philippines, ISBN, lahat yun dumaan. And then ipapublish ko na siya. So ang book launching ko diyan is sometime October. Yan, of this year. Congratulations, ma'am. Next month. That is for the information of everybody at lalo na sa mga kandidato natin. Kung kailan kayo pwedeng umatake sa inyong mga opponents within the time frame. And syempre, kung tatanungin niyo po ako, malamang matuloy na po yung elections natin ng barangay because yung pong batas na dapat i-pass nila hindi pa naman po lumalabas. So, hindi pa nag-materialize. So, ang mangyayari po, tuloy pa rin po kami sa aming preparation for barangay elections. So, ang election period natin is October 6 until December 12. Ang filing po ng certificates of candidacy is October 6 until October 13. And then the campaign period will be November 25 to December 12. Yun. So, yan na po yung, December 5 ang ating election. So, December 3. December 3. Apo, ang ending natin. So, pero kung mag-lapse kung merong law, agad, ma'am, na mapipirmahan, canceled muna. Stop, tigil postpone na po muna tayo. So, malamang next year yan, May next year or December next year. Pero kung hindi, tuloy na po tayo December 5 of 2022. Ng barangay and SK elections. Ayun. So, sana maipasa na ng Senado. Depende po sa inyo, sa ating mga butihing congressman at mga senador. Nakadepende po yun. Baka mamaya nagkakampanya na tapos biglang kanselado. Opo, in relation with our topic po, kung gusto nyo pong ma-maintain ang inyong power na within the theory of the second placer kayo, dapat ang second placer is within your clan or yung mga kamag-anak nyo, and then yung vice din is within your clan or kamag-anak. Para just in case ma-disqualify yung first placer, within the clan nyo pa rin ang makukuha. Ayun. Advice lang po yun. Ma'am, second to the last question na lang, kailan namin pwedeng abangan yung libro nyo and saan namin pwedeng mahanap to? Apo, ito pong book na to will be launched next month, and then yung pong natin, may contact number naman po doon kung saan nyo ma-acquire. But I will be giving around mga 10 to 12 copies siguro na free para sa media. Yes. Ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat. So parang mapanganib ata yung libro nyo kung kailan aatake ang mga politiko. Hindi naman, ma'am. Okay. Ano yung mensahe na lang natin, ma'am, sa ating mga viewers na nanonood ngayong umaga? Go ahead po, ma'am. Para po sa ating mga tatakbong barangay captain, barangay kagawas, mag-prepare na po kayo and be vigilant sa aming mga announcements. Kasi habang wala pa po yung postponement ng elections natin by virtue of a law passed by Congress, matutuloy po tayo. So, in the exercise and for the sake of yung pong electoral process natin, sana po tayo ay mag-obey sa lahat ng laws, rules and regulations, and kung may plano po tayo, mag-isip na po tayo kung ano ang ating strategy for campaigning na inexpensive and mabilis. At hindi, kasi po, the barangay elections is the most expeditious and least expensive of all the elections. Kasi ang proclamation natin is in the barangay level only and wala tayong automation. So manual elections po yan. So iwas problema sa mga VCM ngayon. So with that, Attorney, maraming salamat ulit for your time and explaining to us itong second placer na nangyayari or kung ilan mang mga manalong mga kandidato. So dapat ay alamin natin ang ating mga batas upang hindi po tayo magkaproblema kapag uupo na tayo. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan.
kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan mo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Got a bin looking like Grey Goo. Little
Grabe naman yung energy this morning! Grabe, hindi na kami makapag-move on. Ayan, so ito po yung mic natin. Ayan, morning barkada, alam nyo ba, there's really a lot of energy this morning. Kaya we have this morning our dancers from Alab Dance Company and the Baguio Dance Community. We have Sir Ian Ginid, Miss Michelle Daisanco, and of course, Miss Kyra Palaruan. Good morning sa atin, dancers! Kamusta naman po? Hello, good I know morning. we're catching our breath, Yun nga. but masaya siya. Masaya. So it's nice to entertain. Kasi first thing in the morning, dapat may energy tayo. Definitely. And individually, we wanted to understand your journey into dancing. Miss Kyra, paano ba tayo nagsimula sa pagsasayaw? Nag-start po actually ako sa church. So yung mga usual na dancing and singing in choir. And then later on, talagang napamahal ako sa sayaw. I also got into it in elementary, joining cheer dance and competitions. Minsan, ma'am, ano lang tayo, pinipilit lang tayo sumayaw sa cheer dance. Meron nga akong kilala dyan, binabato-bato daw. Tapos sabi nung nanay, huwag ka nang sasali dyan gawin yung ganun. Ikaw naman, Miss Michelle. Me, actually, late bloomer ako. I started dancing when I was in college. So, yeah. So, parang dance group siya. And then, that's it. Nagustuhan ko siya. And then, nagtuloy-tuloy na. Wow naman. so, Sir Ian, kayo naman. I was formally trained also during college. So, si Michelle and ako, kami yung isa sa mga bumuo ng grupo namin. So, until now, we're still training professionally, dancing professionally. Wow, parang gusto ko dun kasi pares pong kaliwa ang paa ng Ma'am Shisheki Morning Barkada, pero feeling ko may chance pa naman ata ako. Kayo po ba in dancing and sa pagtuturo natin sa mga bata, what is the ideal age na matuto sila or maano silang magsumayaw? Actually, we can train as early as 3 years old. Wow! Yeah, so in dancing naman, there's no age limit. So, nagsimula din kami ng dalawang parehas na kaliwa ang paa, naging kanan na yung isa. Oo nga. Ito naman po, sa pagbuo ng grupo ninyo, paano po kayo nabuo as a group and as a part of Alab Dance Community and Baguio Dance Community po? yeah, for Alab Dance Community, same thing, nabuo kami sa dance troupe way back 2014, yeah. Medyo 2014, ay sabi ni Ian with him, and then later on, join na din si Didi, and yeah, that's it. For Baguio Dance Community naman po, Miss Kyra. For Baguio Dance Community, the street dance community, technically, matagal na po siyang meron. If you started here in Baguio, matagal nyo na silang nakikita, nagjo-join ng competitions. And then ngayon po kasi nagkaroon po ng platform ang not only dancers but also artists to showcase talaga na merong ganito sa Baguio. Oo naman. And innate kasi ang talent dito sa Baguio City, not just dancing, singing, artistry, lahat na kompletos recados. If I may ask, Sir Ian, Ma'am Michelle, and Miss Kyra, ano yung disiplina sa pagsasayaw that you want to impart to our younger generation? Sir Ian? Okay, I think hard work is the key. Because no matter how talented you are, even if you don't have hard work, then you will not become successful. So it applies also not only to dance, but I think to other forms of life and job. Kung di nyo natatanong, Morning Barkada, tong si Sir Ian are honing not just dancers but students. Kaya sir, shout out natin sila mamaya. May Michelle naman po. Okay, so for me actually, ang mabibigay ko is to seek to win and conquer. Win, experience, conquer yung fear nyo to dance. Sometimes you just need to move. May mga time na, for example, this pandemic, may mga time na tinatamad tayo, pero yun nga, we just need to move our body and then play the music. Or, play the music, move your body. Like, vice versa. Oo. How about you, Miss Kyra? What I would like to impart sa mga tao today is that through dance, actually through any type of art, isa siyang paraan na para matuto kung paano mabuhay. Ay, wow, gusto ko yan. And ito pa, Sir Ian, Ma'am Kyra, Miss Michelle, sa tingin nyo personally kayo, kasi dancers have a way of how they express themselves. And kayo ba, how does dancing help you grow, learn, be with other people? Ano yung pinakamalaking naitulong sa inyo ng dancing, Miss Kyra? At this moment right now, dance has been a very big contributor sa livelihood ko and means to earn. Kasi I'm also a student and I've done lots of part-time jobs, but dance has always been a way for me to help or myself but also others as well. Wow naman. Miss Michelle? For me, more on character development. From being a shy
elementary girl, and then to the college hanggang ngayon. Hindi ko alam kung ano ko, extrovert or so yeah. So Ako ganun po sa akin. introvert, laging galit, char. Yeah, that's for me. Wow. So, what's good thing sa aming tatlo, magkakaiba kami ng personality. For me, it's all about connection because I've been dancing locally and internationally. And also, I want to bring the Baguio talent outside the country and the Philippines. So, I think connection is really a key to make friends. Sabi nga ni Kyra, jobs, that's why kailangan natin ng good connection. And also to the three dancers po, please invite our morning barkada kasi not just ano rin po kayo, nagtuturo po kayong sumayaw, di ba? So where can they reach you po? Okay, so we just had our summer dance camp recently at the Berkeley School in Baguio. So this coming December, we will be holding again another camp. So if you want to invite us to perform on your events, so feel free to contact us sa Alab Dance Company page, and also we have upcoming performances and events also sa mga corporate shows. Wow, Miss Michelle po. Miss Kyra. Did you have something to say about the bus? Yeah, Miss Kyra. Hello ulit. Ano po, I would also just like to give a platform also for the busking kasi it has been a very big help, not only to us kasi doon din kami nagsimula. Nagsimula kami sa nagsasayaw lang sa streets with other buskers as well, and enjoying lang what we do and making people happy. And right now it has also reached other people as well, and we're glad to see it alive and burning through our friends as well in the community. Yan naman. And please thank our viewers, thank everyone that have supported you, your group, and everyone in the busking community as well. And so thank you everyone, thank you viewers. So if you happen to catch the basking community this coming Sunday, please feel free to support them. And also I'll be at Dagupan City on September 24 and 25 together with the Philippine voguing community. We will gonna teach and we will create a ballroom platform for LGBT and for the dancers. Wow. Miss And for the basking, singit ko lang, Miss Kaina. This is from the Indo-European word with Basco, which means to, again, babalik ako doon, to conquer and to seek and to, win. Win friends, conquer your fear, and then tayo. So see you every Sunday kapag basking. Yes, and Miss Kyra? Iano ko lang po sa inyo is that the way we enjoy our craft and dance is a way for us to show how we understand life. Wow, naman. So, thank you so much for the support and we hope we see you around. Yes naman. Kaya morning barkada, wag nating kakalimutan that our talents, our artists are performing not just with their heart but with their soul as well. Kaya morning barkada, please catch our buskers every Sunday po. Inviting all our tourists sa Dagupan yan. You can catch Sir Ian there on September 24 and 25. Also, morning barkada, sa Sunday din po magaganap na ang Ride Out 2022. So make sure you support them. We have 2 slots available for our viewers. Just don't forget the hashtag Morning Balitaktakan, hashtag Ride Out 2022, hashtag ROX Philippines para po maka-join kayo sa ating available 2 slots. Again, dance is a movement of joy and the heart of life. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ang 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fighting to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa!
Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. What a energetic Friday pa rin ang tatapusin ng morning dynamic trio ninyo. Ayun kasi, sumasayaw kasi tayo Yes. Sarap sumayaw. Oo, thank God it's Friday mga ka-MBN. Magpapasalamat muna kami sa ating mga butihing mga nanonood sa ating Facebook. Hindi na namin mababati lahat. Pero sana may mga manalo talaga ng rocks. Again, don't forget the hashtag Morning Balitaktakan, hashtag ROX Philippines, ROX Ride Out 2022. And for our international viewers na gustong sumali, hindi po kasi tayo pwede. Pero if you're coming from the Region 1 at kayang umakyat dito, pwede naman. Also, I wanted to shout out to Sir Alan Daviste, Sir Rodel Olanday, and also to my kids, Adara and Ethan. And lastly, to my students, well, ganun talaga ang buhay. And of course, hindi ko makakalimutan ng De Guzman, Corios, ni Duaza Castillo, Cartas, Abalsita, Bilog, Pacle, Hidalgo family dyan sa La Union. Maraming salamat po sa panonood. And of course, babatiin ko na si Tito Cesar Pagaduan and kay Tita na lagi pong nanonood. And hindi ko makakalimutan ng mga mista ng aking course. And to my course, mag-iingat ka dyan. I hope I see you soon. Yay! 2 taon pa. Oo nga, 2 years na lang. Yung mukha niya kanina mukhang mambabagsak. Hindi. Ikaw lang mababatiin. Ayan. Mababatiin ko din ang Limon family dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur, Fontanilla family, and also yung mga pinsan ko sa Qatar, dyan po sa Canada, and dyan sa Saudi Arabia. Good morning or good evening kung nasaan man kayo. And bago po ang lahat pala, ngayon nga po, ginulantang tayo ng masamang balita. Pumanaw na po kaninang umaga or kaninang madaling araw ang reyna po ng United Kingdom na si Queen Elizabeth II. Siya po ang pinakamatagal na umupong reyna sa British history sa 70 taon. And she died 96 years old at Balmoral Castle dyan po sa Scotland. Muli po na nagpapatid po ang RNG Luzon at Highland TV ng pakikiramay sa royal family at nagluluksa po ngayon ang buong mundo sa pagpanaw po ng isa sa mga pinakakilalang reyna ng United Kingdom. And of course, para hindi naman tayo malungkot, kailangan natin magpasalamat sa ating mga ever-loving sponsors, ang Maranan and Balaceros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic, and Aldrich Corporation po na walang sawa din at nagtatanggal, pumapawi sa lahat ng aming sakit sa katawan dahil wala ng Sapaw! Maraming salamat rin sa tagahatid of turning homes into
houses to homes, TG Home Builders, and GCP. Also ang ating Annie's Grill, and of course, Baguio Country Club. Maraming salamat po. Yan. Pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea. Kung hanap nyo po ang iba't ibang mga flavors ng milk tea o kape, punta na po kayo sa Upper Session Road, Baguio City, harap po ng PFVR Gym. Huwag din natin kakalimutan ang Musar Music. And kung hanap nyo adventure tomorrow or ngayon, why not? Punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort or Pugad. Yan, Diyan sa Pugo, La Union. Oo, pero bago ang lahat mga kabalitaktakan, alam nyo ba, for the past 1 month or 1 month and 2 weeks, so parang magto 2 months, no? 2 months Ang nakakatuwang po namin para magatid po sa inyo ng balita ay ang atin pong mga interns from the University of Pangasinan. And bago ko po sabihin ang isang nakakalungkot na balita, pwede man tawagin natin yung mga interns natin. Halika kayo dito. Interns. Ayan. Also, habang papunta pa lang sila dito, we also wanted to say thank you to our newly interns na papalit sa kanila, St. Louis University interns. Thank you so much ito isa sa ating mga interns. Ayan. Hi, Phoebs. Hi, Phoebs. Ayan. Oo. Sorry, si Inventor, tagahawak po ng camera namin. And yung pinaka-aktibo. Mga ka-MB, alam nyo ba? And syempre si Chelsea din na isa din. Alam nyo, kahit na last day na nga po nila ngayon, ay andun pa rin, nagtatrabaho pa rin ng iba nating interns. And kayo, ano naman ang mamimiss nyo dito sa... Ay, bakit for the cry? For the cry! Si Justin, naiiyak! Ba't kayo umiiyak? Ano yung mamimiss nyo? Ikaw na ang nakatapat na sa'yo. Justin, anong mamimiss mo? Mamimiss namin po yung pressure, tapos yung paggising namin ng 3 a.m. Mamimiss din po namin yung wala kayong masakyan pa uwi. Kasi for sure lalakarin namin. Tapos yung mag-aabang kami ng jeep sa taas kasi lalakarin pa namin yung... Mamimiss po namin yung lahat. Tapos syempre, sa news naman po, mamimiss namin si Ma'am Ren. For the cry, wag ka mag-cry naman, iyakin ako, mag-cry ka dyan. Siya po yung head naming tatlo ni Thea, tas Inventor, tapos she never fails to appreciate us, to thank us. Iiyak na yan. Hindi. Iiyak na yan. Di ba kita ko iiyak, ibabagsak ka? Appreciate to thank us, tapos para hindi nila nakakalimutan mag-I love you po sa amin. Ma'am Sofia, bakit wala kaming I love you? Naningil. I love you kasi akong tao. O kayo naman. Gusto ko lang po magsabi na thank you po talaga kasi madami po talaga kami natutunan sa pag-stay namin dito sa RNG. And syempre sa pag-stay namin dito sa Baguio kasi parang mas tumibay din yung friendship namin. Tapos thank you sa kanila, Sir Rain, sa mga naging mentors po namin dito, lalo na kay Ma'am Ren kasi na-appreciate po talaga namin yung mga affirmations na Madami nang nakapilang SLU sa'yo. Nasabi nila, naku, kay affirmation kami kay Ma'am Ren. Ikaw ba ito? Apparition pala. Apparition. Naging Ikaw naman, multo. Camille, si Camille po ang nagsilbing director. Yes. Ayun nga, 1 month kong hinintay yung pagsayaw ko dito nung... Kailan yung isang araw? Nung isang araw. Kasi ako yung... Ayun, basta nabanggit na. Pero ayun, super thankful ako. Pero ako especially kay Sir Rain. Kasi siya talaga yung, asan na yung crawler mo? Naku. Ayun, tapos... Na-download yung video. Wala na yung video ko. Ganun siya. Ayun, super thankful ako kay Sir Rain. Kasi siya din talaga yung naging pulido yung mga work namin. Tapos na-train talaga niya kami. Tapos tinututukan niya kami. Pinupunta niya kami. Asan na yung ganito, ganyan. Tapos very hands-on talaga sila dito sa RNG. So very thankful kami. So dito namin napulot lahat ng natutunan namin na hindi siguro namin malalaman sa school. Because emotions are temporary! Ito namang dalawa. Itong dalawa. Ano po? Si Nadine. Nakalabas ka na sa ospital. Nadinggi. Ano yun? Nadinggi. Super thankful po ako sa kanilang lahat dito kasi kahit hindi nila kami handle, tinuturuan nila kami. Like, yung details, inaanot po talaga nila. And especially kay Ma'am Sofia po. Sa pag-edit ng script ko. Kay Sir Noel din po na kahit nakakatakot sa editing. Yan po. Natututo po talaga. Ang dami kong natutunan dito na madadala ko siguro in my future media life. Ikaw naman.
si For the Kay. cry. For the cry. For the cry. Naiiyak siya sa script niya. eh. Ano yan? Kaya yan. Kaya yan. Oo. Pagalitan mo naman ako Huwag ka ngayon. maingay, nagiging na Super message. thankful po kami lahat sa nandito sa RNG. Parang worth it po yung pagpunta namin dito sa RNG. Lahat po. Kay Sir Charles po yung patient niya po sa script ko. Tapos Siyempre. kay Sir Rain po, kapag sinasabi niyang mag-feature ako pero straight news pa rin po yung ginagawa ko. Mamimiss ko po yun. Tapos kapag tinatawag po sa war room na umbak yung mats mo, ganun-ganun po. Parang mamimiss ko po lahat kayo dito sa RNG. Thank you po. And of course, mamimiss din namin kayo. Miss namin kayo. And thank you so much po sa kay Sir, syempre sa aming boss no, na tumanggap din po sa ating mga interns. And sa school ninyo, thank you. Thank you very much. To them. Naku, mamimiss namin kayo and RNG won't be the same without you. Tama. Bumisita lang kayo dito para maglinis. Asan yung script mo? Pagdating pala, no? Oo, tapos ang lalaki nyo, no, ang late ko pala sa TV. Anyway, pwede nyo ba kaming sayawan? Pwede ba? May baon kayo. Pwede naman po. Yes, pwede. Oh, pero bago ang lahat, nakasama niyo po ang nag-iisang Minyan the House, Randy Guzman. Nakasama niyo naman pa ang inyong gentle giant, Charles Limon. Rocketerang Momshi Sheki, and this is ang Morning Balitaktakan team nyo signing off for this day. Oo, pero bago ang lahat, ipapakilala natin, last day na po, University of Pangasinan. At sasayaw na po sila. Akin ang mga mic nyo at magsasayaw na kayo dyan. Ayan, okay. Mamshi, harang ka sa... Siguro nga masyadong mabilis ang pagyanig ng puso ko para sa puso mo. Siguro nga ako ay makulit, ayaw makinig sa takbo ng isip. Hindi ko maipilit, tila ko ay nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo